Sa vlog na ito, nagpanggap na naman tayong isang pulubi para subukin ang batang nagtitinda ng buko. Magkano ate ito? Ito po, 20, tapos itong maliit po, 18 lang. 80 na lang. Nauuhaw kasi ako ate. Tubig po. Gusto mo? Pwede din po. Wait lang po, kailan po kami. Salamat po ate. Sa oras na ito, napabilib ako sa batang ito. Nais ko sana na yung buko ang ibigay niya, pero kumuha na siya ng tubig para ibigay sa akin. Salamat ate. Salamat sa tubig. Ate, parang mas gusto ko talaga yung sabaw ng buko ate. Pangarap ko talaga makainom ng sabaw ng buko. Kasi po nito? Oo, sana kaso wala akong pera. Ganun. Di, sa'yo na lang po ito. Ano na lang po ito naman sa kanya. Bigyan na lang po kita. Talaga ate? Hindi ka naman gagalitan ni mama mo na may ka. Nakakaawa po kasi kayo. Hmm. Sabi po ni mama, pag mahirap din daw po, pag nauuhaw, bigyan daw po kahit walang bayad. Ay talaga? Sabi ni mama mo? Opo. Sige ate. Isang po. Salamat ate. Salamat, makakabuko na ko. Isang bagay pa ang napansin ko sa batang ito. Bakas ko sa kanyang mukha ang kanyang kagalakan sa pagtulong sa akin. Sure ka ate, libre lang ito? Opo. Masarap ang buko ate. Salamat ate ha. Sige po. Ang totoo niyan ate, isa itong social experiment. Hindi ako isang pulubi. At narito ang aking microphone. Isa akong vlogger. Lalo tayo? Oo. Ay. Andiyan yung camera oh. Hindi po. Salamat. Ilagay mo yung ano mo dyan oh. Pwedeng ilagay dyan. Sige po. Ito. Isa akong vlogger. Ayun no. Ayan. So, dahil binigyan mo ako ng tubig, ng buko, bibigyan kita ngayon ng ano, ng pera. Ayan. Ayan, dahil sa buko at tubig, sa kabaitan mo din, bibigyan kita ngayon ng pera. 1, 2, 3, 4,000 pesos. Salamat po. Hmm. Makakatulong po to sa amin. Kasi po, naghihirap na po kasi kami. Yung mama ko po, nag-aangkat lang ng isda para magkaroon kami ng pambili ng bigas. Nangaangkat ng isda para makaano ng bigas. Opo, pag wala pong isda, nangungutang po yung mama ko para makakain po kami.
Kaya, hulog po kayo ng langit sa amin. Salamat po. Hulog kami ng langit? Opo. Oo. First time ko po Ano? makakita ng in-person na vlogger po. Ang mukha pala ng vlogger, pulubi. Hindi ko po talaga ini-expect to. May Kasi blessing. po, Pero, kinutubuan mo na vlogger ako nung makita mo ako. hindi po kasi, Hindi. ano Kasi, po, ang pangit ko. Pangit ako. kasi Oo. po yung mga damit mo, tas Mm-mm. yung para po kaninang nauuhaw ka na talaga, kaya, Ang galing ko mag-acting. opo, kaya di ko po inakalang vlogger po pala kayo. Mm-mm. So, ngayon, asan ang bahay nyo? Dito lang po, Ito yung bahay nila mga kalinga po. Dito din kayo nakuha pala ng pantinda. opo, Meron sa likod mga buko. meron po. At least bless kayo sa buko. Ito yung bahay nila mga kalinga po. Salamat dito ha. Walang anuman po. Dahil dito meron ka ngayong 4,000 pesos. Salamat po. Ang sarap mga kalingap. At napakabait ni anong pangalan mo nga? Jacqueline po. Jacqueline? Opo. Kamukha. Kapangalan mo yung ni Kalingap Rob, yung asawa. At sino ang nasa bahay niyo? Kami lang po ng kapatid ko tsaka yung mama ko po. Yung mama mo. Ay po kayo dito sa amin. Sa bahay po namin. So, may dyan, may pagkain? Meron po. Ay, meron. Joke lang ha. Okay lang. Gusto lang naming ma-interview ka at malaman yung pwede namin maitulong. Kasi, ako si Kalingap Alvin. Ha? Opo. At ito mga kalingap yung bahay nila. At gawa sa light materials, no? Tawag po dito tiklad po. Ha? Tiklad ang tawag. Tiklad? Opo. Si mama lang din po nito gumawa. Ay siya? Opo. Pati po nito, nagtulong kami dito paggawa. Itong tiklad po. Marunong kang gumawa ng tiklad? Opo. Talaga? Naroon po kasi kami ni mama. So minsan yun din yung binibenta nyo? Hindi po. Kasi pag mahirap po kasi benta ng tiklad. Kaya, pang sa amin lang po. Pag may, pag may gustong kinukuha namin po. At talagang mabait ito mga kalingap at deserving. Talagang buti ka sa akin, naawa ka. Hindi kayong kagaya ng iba na hindi namamansin kahit kinakausap na. Pag may nakikita po talaga akong mga kagaya, hindi po pala. Yung mga pulubi po na naawa po ako. Gusto ko pong bigyan sila ng pagkain, ng pambili ng pagkain. Kasi po yung gusto po naawa po ako sa kanila. Kasi yung yun? Para pong nag-iisa na sila, wala na silang pamilya. Tapos kung saan sila pumipunta, yun po. Kaya, inaano ko kung saan sila nakakapunta, kung saan sila natutulog. Kaya, yun po, naawa po ko. Bait naman ni Jacqueline mga kalingap. At deserve mo yan, yung regalo sa'yo. Hulog ng langit, sabi mo kanina. Oo, deserve mo yan. At Po kayo sa bahay namin. sige, Dito ulit po. tayo. Ito po yung bahay namin. Ito yung munting tahanan nila Jacqueline mga kalingap. Ay, ang ganda. Maliwanag. Maliwanag kasi yung no? So, yan. Anong pangarap mo, Jacqueline? Pag sa buhay? Pangarap ko po talaga maging doktor. Ay, siya? Opo. Mahalang doktor. Opo. Pero kung pangarap mo po talaga, kung gusto mo, pipilitin mong maabot. Pangarap po talaga po yung pag pag nagkaroon ako ng malaking pera, gusto kong paggawa ng bahay yung mga magulang ko. Kasi naawa po ko sa kanila. Ito, ipahayos sa kanila. Opo. Oo. Ilang ka na ba? Anong year ka na? 11 po. Grade 11. Medyo matagal-tagal pa, no? Pero kung sabi mo nga, kung talagang pangarap mo,
Pagsisikapan. Pagsisikapan mo talaga. Huwag kang titigil sa pangarap. Ha? Opo. At matutupad mo din yung mga pangarap mo yan. Sa tulong ng Panginoon. Yan yung sikreto. Sa tulong ng Panginoon. Kaya yung pangarap mo, matutupad mo, tapos yung kabutihan mo, ginagawa, pagpatuloy mo lang yan. Ha? Opo. Mm-mm. Salamat po talaga. Hindi ko po talaga to ini-expect. Kala ko po ordinary yung pulubi lang po kayo pala vlogger. Oo, kumbaga, it's your time na mabless ka ngayon ng Lord, no? Mm-mm. Salamat sa tubig, ha? Bakit, ano ba yung pinagdaraanan nyo ngayon? Siyempre yung yung paghihirap. Isang kayod ka lang, isang kain lang. Sa isang kayod, isang kain. Kaya naawa rin po ako kila mama kasi siyempre po matanda na sila. Siyempre yung mahina na po yung katawan pero pinipilit pa rin po nila magtrabaho para sa amin, para makakain sa araw-araw po. At pinapaaral ka pa nila, no? Opo. Pag walang pamasahe po, kung saan nangungutang sila mama para makakuha lang po ng pamasahe ko para makapag-aral. Kaya yung pag-aaral ko pong to, inaali ko po to sa mga magulang ko. Kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi ako makakapag-aral po. Baka natin. Kahit ganito yung sabihin mo, hindi ka nagde-demand. Bakit ganito lang yung bahay mo? Hindi ka nagde-demand. Hindi po. Kasi po kung mas maganda na po ganito kaysa naman yung sa mga simentado na puro naman yung pang sa kasabihan po bang anin mo ang bahay na bato. Kung nakatira na yung kwarto. Oo, ganun. At least dito, kahit may nakita kang pulubi, kayo pinapatuloy, pinainom mo ng kahit yung pulubi mo arte, gusto pa buko, gusto pa buko. Buti anong inisip mo? Bakit gusto, di ba, nabinigyan na ng tubig, bakit gusto pa ng buko? Yun po. Parang ang arte naman ito. Naisip mo ba yun? Hindi ko yung iniisip. Kasi parang, siyempre po, yung hindi pa po siya nakakatikim yung pangarap niya po yun. Siyempre, oo nga, sinabi ko kanina, pangarap. Kaya binigyan ko po. Kasi yan po sabi sa amin ni mama, tsaka ni papa. Maging matulungin. Tsaka po. Asan pala yung tutoy kanina kasama? JJ. Dito ka, JJ. Ito, kapatid mo? Opo, bunso. Ito yung kakatulong mo dun sa Opo. Pag natinda. Minsan pang tinitinda mo minsan maliban sa buko? Pag pag may gawaing bahay si mama, tapos may isda po, yun po, kami na po naglalako. Naglalako ka din ng isda? Kahit saan po, basta mabenta po namin yung isda. Kung saan po kami abot. Ipagpatuloy mo yan. At yan yung susi ng tagumpay mo, ha? Opo. Oo, basta yung pangarap, focus ka lang sa goal. Huwag ka mag-focus kay boyfriend. Ay, wala po kong wala. Oo, tama yan. Pagpatuloy mo lang yung pangarap mo, bata ka pa naman, basta focus ka sa pangarap mo. Makapagtapos ka muna. Yun naman yung dapat gawin, di ba? Opo. Magtapos, bago magpamilya. Totoy? Nag-aaral din ito? Opo. Ayan, at buti di ka natakot sa akin. Hindi man ako nakakatakot? Hindi po. Oo, di naman. At di ba yung ibang pulubi parang parang manununtok. Opo. Pero pag po, naka-steady lang po ko. Kung may gawin man siyang di tsaka po ko aalis. Opo, tatakbo. Pero kung wala namang ginagawa, syempre, steady lang muna po ko dun. Nanghihi lang ng tubig. Hindi naman po kasi ako judgmental. Ay, hindi ka judgmental? Hindi po.
Mabait. Nagsisimba ka din. Ano po, pag may pera po kasi minsan wala kaming pamasahe, hindi po kami nakakapagsimba. Kaya yun. Pag may pamasahe lang, makakapagsimba na kayo. Opo. Malayo pa yung church. Opo. Nasa kabilang ano pa po, dagat. Doon po sa Mercedes. Oo, malayo. Malayo itong lugar na ito, mga kalingap. At ngayon, anong pagkain nyo ngayon? Yun lang pong yung puso ng saging. Niluto po ni Mama. Tas, yun na po Yeah. yung pinangulam namin. Buti naman at hindi kayo maarte sa mga no? Hindi po. Hindi naghahanap ng no? Hindi po kami mahilig. Gusto namin, yung mga kabataan nyo, yung McDo, Jollibee, di ba? Yun yung mga ngayon ng kabataan, pero ano ka, kahit gulay, mabait ka pa rin, masiyahin. Kasi po mas masustansya yung gulay kaysa sa mga karneng ganyan, mga meat ba? Ay ko. Oo, meat nga, meat. Tutoy, anong masasabi mo, Tutoy? Oo. Anong masasabi mo kay ate mo? Tutoy, Niya po siya. mabait mo si ate mo? Mabait? Oo, mabait ka man daw. Mabait Kuya Joel, ano? Sobra. Nagulat ako sa niya, sa tunay niyang pagkatao. Hindi Sa kanya, natakot. oo. Hindi natakot. Mabait na nga ako masyado. Huwag kong tatakot ako. Sayang na naman. May mga na-vlog din kami na sayang. Paano yung dito, nilalakad mo lang dito? Hindi po. Pag po, may pamasal, Kasi nagtatry. malayo no? Saan nga yung school dito? Manggisok po. Layo. Malayo talaga Paano yun. yung kung nawawalan kayo ng sasakyan? Nilalakad na lang po namin Huh? pauwi. Kuya, minsan yung nakita namin naglalakad. Sanay naman po kami naglakad. Malayo yung nilalakad yun. Mga ilang kilometers yun. Hindi ko po hindi ko naman po kasi binibilang. Basta malayo yun, mga kalingap. Siguro 5 kilometers. 5 kilometers ba? Malayo. Malayo yun, Malayo. Yung grabe mga kalingap. Nilalakad. Ayan mga kalingap, si Jacqueline at isa po sa ating ngayon, nabigyan ng biyaya dahil sa kanilang kabaitan. Kasi maganda na din yung mga kalingap na meron tayong challenge para makita natin talaga yung mga deserving kagaya ni na Jacqueline. Kamusta naman yung pag-aaral mo pala? Ayos naman po. Tuwang-tuwa nga po yung mga magulang ko sa pinakikita ko pong card. Kasi, Card? opo, yung Bakit? mga card. Ilan yung mga mo? Hindi naman po siya sa mga 90. Pero nasa 80 po. Nasa, 80 pataas. Oo, kulit. mataas na yun, Sabi po nila, Papa, Yung, hanggat kaya nila, pag papatuloy ko daw po yung pag-aaral. tama yun. Yung mga 80 yung average kasi mahirap na ngayon ng standard ng ng mga teachers ngayon, talagang yung sabi ni Papa mo, na-attach ako, yung sabi ni Papa mo, nasaan ba si Papa mo pala? Naglalaot po. Delikado din yung mga laot kasi malakas pa rin ang ngayon. Malakas po dito ngayon ang ang panahon. Yung dagat malakas pa, alon. Sabi ni Papa mo nga na Hanggat kaya niya pa po, pag-aaralin ako. Grabe. Yun ang maganda. Yun ang magandang maswerte ka sa tatay mo. Kasi ngayon, tingnan mo naman yung hangin, mga kalingap. Kapag mahangin, malakas po yung dagat. So, may mga incidents na po dito na may mga lumubog na bangka, Opo. Marami na din pong nalunod. Maraming nalunod. Kasi kahit bawal magpalaot, papalaot. Kasi yung iba kasi mga kalingap, kaya nagpapalaot kasi kaysa naman mamatay daw sa gutom, yun na din yung ginagawa. Sa pagkuha ng mga Oo, nakikipagsapalaran na. Sige,
Jacqueline, nice to meet you. Salamat po ulit. Kami ay... Tuloy mo na pagbutihin yung pag-aaral mo. Opo. Mabuting bata. Yes, sabi ni Kuya Joel po. At ayan, papaalam na kami. Sige po. At maraming salamat. Salamat din po sa tulong pong binigyan niyo. Maraming salamat po ulit. Welcome. So yung mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating charity vlogs ngayon mga kalingap. Charity vlogs na may halong social experiment. At sa hindi pa po nakaka-subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, please subscribe sa ating channel. At syempre sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, syempre kay Kalingap Rob, kay Ate Edna, at syempre po sa misis ko din kay Mamuela. Maraming salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Mga Kalingap, good morning po, and today po mga yan si Kalingap. Kalingap.